So ito na guys, luto na yung patutin natin, yung caramelized duck. Okay, so ngayon last portion, sprinkle natin to mga to. Lalagay natin yung sliced pineapple. Yan. Alright, yan lang. Oh, okay, yan. Yun, banda doon. Oh, nahulog tuloy. Oh, wow. Yeah. Like it, baby? Yeah. Okay, lalagyan natin ng yan. Ayan. Okay. Me too. Me too. Alright. So, sana guys, na nagustuhan nyo yung ano natin. Yung recipe natin ngayon. Saka, careful na sukat. Sana nagustuhan nyo at sana po, patuloy po kayong susuporta po sa Simpleng Luto ni Enric Channel. At lalo na po sa mga bago po, sana po sa subscribe kayo. At don't forget to press the notification bell. Okay po? Titikin muna tayo. Yan. Mag-hi ko ha. Oh, say hi. Ito. Yan. Hi. Masarap. Yan. Okay. Oh, so yummy. Sarap. Masarap. So yummy. Okay. Thank you guys. Thank you.